Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Jennifer Del Carmen Cato po. Kung bago ka pa lang po dito, magluluto po tayo for today. Chicken po ang ating lulutuin. Pero po, bago ko po sabihin sa iyo kung ano pong gagawin natin at kung paano po natin lulutuin yung chicken, kailangan po, dyan ka lang po at panoorin mo po ito mula umpisa hanggang dulo. Para po malaman mo kung paano po natin gagawin o lulutuin ang chicken, kung paano po natin lulutuin. At ilalagay ko po dyan sa description box yung ingredients po nito. At yung nakaraan ko pong niluto na how to make cook spaghetti sabakan tomato sauce recipe, nandyan po sa taas. At sa'yo po na nandyan dyan sa harapan ko, maraming pong salamat sa'yo sa panonood mo po sa akin. At nandyan ka po sa harapan ko. Thank you po sa iyo at sa mga subscriber ko. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Domo arigatou gozaimashita. Minasan. Sa iyo po, nandyan sa harapan ko. Salamat po sa iyo ng maraming. Thank you very much po. Mag-umpisa na po tayo. Huwag mo po muna akong kalimutan. Mag-subscribe ka na po. Subscribe, like, at i-hit mo na po yung notification bell para po sa mga bago ko pong video i-upload. Updated ka po sa mga bago ko pong video i-upload. Let's start now. Just keep on watching. Diyan ka lang po mula umpisa hanggang dulo. Huwag mo pong i-escape. Pati po yung ads. Huwag mo pong i-escape. Ayan, manood ka pong mabuti para po matutunan mo ang aking iluluto kung paano po ako magluto. Para po matutunan mo. Mapakadali lang po nito ang ating lulutuin sa araw na to. Kayang-kaya mo po. Easy to cook po ito. Maraming ka po matututunan sa akin. Diyan ka lang po. At meron po akong membership. Kung gusto mo po magpa-membership, kung magandahan mo po, magustuhan mo po ang aking lulutuin sa araw na to, kaya po manood ka pong mabuti. Panoorin mo po itong mabuti at nang matutunan mo po ang aking style sa pagluluto. Just keep on watching para matutunan mo po ito sa aking lulutuin for today. Ayan po. Diyan ka lang po. Huwag ka pong aalis.
guys, nakaluto na tayo. Naluto na po natin. Chicken with eggplant and bell pepper. Red and green bell pepper. Onion. Ayan, simpleng-simple lang po yung niluto natin. Pero, ito po, titikman na po natin. Para po sa'yo na nandiyan dyan sa harapan ko. Ayan po, dito po pagkatapos po magluto, tinitikman po natin. Game, tikiman time na po. Ito na po siya. Ayan na po, titikman na po tayo. Chicken at saka nas po. Ayan. Tikim para po sa'yo at para po sa inyong lahat. Yummy, sarap. Naku. Ang sarap po ng niluto natin. Simple lang po siya, pero masarap po. Ayan. At protein pa kasi manok at saka gulay, vegetable. Healthy. So, yun po na nandiyan dyan sa harapan ko. Kung nagustuhan mo po yung ating niluto, mag-comment ka na po dyan sa comment section. Diyan, lagyan mo po yung comment mo kung gusto mo pong magpaluto sa akin. Kung meron ka pong gustong suggest o ipaluto, lagyan mo lang po dyan sa comment section at babasahin ko po yan. Lulutuin ko po yan. At yung, kung nagustuhan mo po yung niluto po natin na chicken with eggplant, red and green bell pepper. Ayan, nautal na. Ayan po. Yan, maraming pong salamat sa iyo sa pagbigay mo po ng oras sa akin. At nandiyan po, ulitin ka po, nandiyan po sa description box po yung ingredients po nito. At sa iyo po na nandiyan sa harapan ko, kung gusto mo po, magpa-member ka na po sa akin. Meron po akong membership. Ayan po, maraming pong salamat sa iyo. At huwag mo po akong kalimutan. Like, subscribe at i-hit mo na po yung notification bell para po sa mga bago ko pong video i-upload. Updated ka po sa mga bago ko pong video i-upload. Salamat po ng marami sa panonood. Take care and God bless!